GB. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang tig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Welcome po sa tuyang program Kaya sa DCGB ngayong pong Sabado. Yan po diyan sa tuyang mga partners. Pag-irestoryan po ang mga programa kan Earth Savers Club buda ang lado kang OCNR asin po ang partisipasyon kan Department of Education mga tugang sa mga programang ini. Kaya po diyan sa tuyang mga partners, mga tugang para maghira sa endo kung ano po ang direksyon niyato sa mga maabot na alda. Inot po niyato mga tugang na ipamidbid ang sa tuya tabing partner from OCNR, Office of the City Environment and Natural Resources Office, Environmental Management Specialist 2, si Madam Dolores Malagueño. Ma'am Dean, maray na hapon po. Welcome sa tuyang programa. Hello po, good afternoon. Maray na hapon po. Yes. Enot sa satuyang anchor, si Yep. Sir Henry Maceda. Mhm. Congratulations po ulit. Salamat po. And of course, sa tuyang mga kapartner. Yeah. Mhm. And syempre, ang SDO Legazpi, Yeah. yung Mhm. David Legazpi, Mhm. na nagpigre-representar kang PDO1, si Ma'am Cons and Wow. Oh, And okay. sa duwang representative, ang President and Vice President kang Yan. Legazpi City Earth Savers Club, Mhm. si Ma'am
Ma'am Gina Visaya ng Taisan Elementary School and Opo. si Sir Fernando Brabante. Brabante. Yeah. Brabs. Sir Oo. Brabs. Yes. Ng Legasay. Environmental madam ang bado mo niyan ah. Yes. Dako na daw. Magayon nun. Bagay na. Gusto So, salamat sa pag-invite ulit sa Muya. Mapreskuhon pati. Pag-araw ka ng programa, mga bado mo, may mga dahon-dahon na rin. Magayon nun. O, sige, harihan mo na greetings mo na yung mga partner ta. Si Ma'am Contessa Boyna. Good afternoon, Ma'am. Good afternoon po, Sir Henry. Thank you po sa pag-invite po sa Muya Apo. Degrees sa imong pong programa. Oo. Ako po ang PDO1 kang Department of Education, SDO Legazpi City, Apo. representing po the YesO organization. Yes, opo. Naman daw kita kay Sir Fernando Brabante. Sir, maray na Good hapon po. afternoon po. Good afternoon din po sa ating mga listeners Yes, dito po oo. sa Facebook Live. Mhm. And congratulations po, sir. Thank you po, sir. Ito po si Fernando S. Brabante, ang Vice President ng Legazpi City Earth Savers Club. Opo. At currently, ako po ang coordinator ng YesO ng Legazpi City Science High School. Sa ngayon Yeah. po, nagtuturo po ako sa Research at Robotics. Robotics, Thank you ha? po. Dito ko sir mag-yuki robot, ano eh. Magayon nun nila, ha? O, didi kita kay Ma'am Gina Visayan, sa Presidente po kan, coordinator siya, man YesO coordinator kan Taisan Elementary School. Ma'am Gina. Maray na hapon po sa mga naghihinanyog. Opo. Ako man po ang president kang Legazpi City Earth Savers Club Mhm. and coordinator ng YesO ng Taisan Elementary School. Iyan. Kamusta po kamo? Salamatan pong maray sa endang oras. Inutong ko na si Ma'am Damdin. Sige daw, tenta muna kami kigari brief tabi na paliwanag. Balikan ta po so organisasyon ta Earth Savers Asset and Relation po sa Legazpi City Government sa lado kang OCNR and hanggang po sa Department of Education Legazpi City Division. Sige po Ma'am Din. Okay po, ang gusto ko lang ang tawanan ning ning maray na pa kahapon sa mga nagdadangog asin nagsusubaybay kay ning kaya program kang DCGB Opo. So bali po ang ang Legazpi City Earth Savers Club, kung isipin po aki kang Legazpi City Earth Savers Program. Sarong programa ini under kang City Government of Legazpi sa paagi kang OCNR, the Office of City Environment and Natural Resources. Oo. So kung isipin po niya to, ini pong Earth Savers Program na na-launch po ini kang 2011 pa po. August po. So ini po ay na-conceptualize dahil po sa nagpupuon pa man lang ka ito kang panahon na ito Opo. yung yung ecological solid waste management po. So ini pong Earth Savers Program na-conceptualize ini para po sa kapartner na mga eskwelahan. Kaya pag sinabing Earth Savers Program, programa ini kang kang OCNR para po sa mga eskwelahan po. So under ng DepEd, Opo. yung public elementary and high school, then under ng CHED din, Yeah. tertiary, maging TESDA and private schools. Opo. So gapos po actually ang kabali digdi, pero po nag-start po talaga ini sa dit Yeah. muna. Nag-start ini sa na schools and naging staggered yung pag-expand niya po sa Opo. mga eskwelahan. So pero that time din po, nahiling sunid na i-organize ining Earth Savers Yeah. Club. Kasi po, para po sa Muya po, sa city, sa OCNR, mas madali kung may kapartner na organization. Yeah. Yeah. Opo. Kasi para sa pag-implement ng mga activities, may kapartner na kung saan madali ang pag-facilitate ng mga activities, pagplano lang, lalong-lalo na, kasi dahil pwede na na basta lang kami difficile Yeah. ang mag-implement or magplano na wala pong warang Opo. ka-partner. Sila po ang mas nakakaaram Yeah. kang sa sa laog kang eskwelahan. Ano ang mga needs ninda ng mga estudyante lalo na and ano po ang pwede na mga environmental mga PPAs na sinasabi, program, projects and activities na pwedeng i-implement Opo. sa laog kang mga eskwelahan. Pero later po, habang nagdadakol po ang mga kapartner ng eskwelahan, kasi dati po ang kamowa ng ng OCNR ng city ay ang
ano po, direkta po sa mga eskwelahan. I Yun po. see. Pero may school ka lang dati, ma'am, din, ano? Tapos Oo, okay. ka-partner din direkta yung mga ano din, yung mga ibang mga private Opo, opo. eskwelahan. Pero by 2017 yata na ano po, Nagdakula parang na. nag-surface yung ano po, yung idea na what if direkta na lang ang partnership me with DepEd Legazpi, yung SDO Legazpi. So nangyari po 'yun. Kaya medyo nahaloy-haloy pa. Though ka-partner na din po sila, Opo. pero bako In parang writing. in Opo, writing or Oo. legal kasi warang MOA na Yeah, nagbabind. yeah. So ano po 2022 nung i-launch tayong sarong project na inaapod na Environmental Leadership Academy, duman po nagkaigwaning MOA signing with DepEd, with Bicol University, with DCGB kasabay Yeah. na po digdi, of course Opo. kang Legazpi City Earth Savers Club. So yun po Yun. nangyari yung Oo. ano po. Magayong pa lang si Till Journey kanya, now, iba pa, may dire-diretso journey pa po. lang siya na Yes. nagpunsa po sa salit hanggang sa nagparadakula siya. Opo. Sa DepEd tabi, Ma'am Contessa, ano po ang ano ang nahiling po nindo na dakulang kung kaini impact or participation po kan DepEd sa programa po, lalo na pag-abot sa environmental programs tabi na kasalo pa lang kamo duman sa mga signatories sa MOA po may kinarama sa programa ini. Yes po. Dahil po naman sa ELA program po, nagkaiba po activities and projects po sa mga eskwelahan. But then yun nga po, since 2002, paliit-liit pa lang po ng mga eskwelahan Opo. ang nag-engage sa Legazpi Earth Savers. So, this year po, since patapos naman po si MOA with OCNR, Yeah. why not po, sabi ko kay Ma'am Dean, why not po, ta na po ang gabos na eskwelahan Oh. through the YesO organization. Yes, Si YesO yes. organization po is mandated po siya by the DepEd. Tama. And the Oh. advocacy po kasi niya is about din po environment. So, si mga YesO officers, advisors, sila na din po ang tigtatap ni OCNR pag may mga activities regarding environment. Iyon, opo. So, ngunyan po, dakula na po sa scope kang and then, kumbaga, dakula na po sa partner na mga schools na ano po sa activities ni city po. Opo. Baka sabihin ka ibang mga parents na video live pa nasasabutan ini, baka nga dagdag nga yan na kapagalan kan mga aki. Dagdag nga yang trabaho kan mga teachers. Paano tabian ma'am ipig-implement? Dahil po apektado ang learning po kan? Pero learning hours kan sa tuyang mga aki tabi na dahil man maapektaran sa pag-aadal ninda and maintain itong gani academic requirements tabi. Opo. With DepEd naman po, we have po na calendar of activities. Opo. This is po approved by our schools division superintendent. Nakikipag-coordinate din po kami with the city sa mga schedule po ng mga, lalo po if kaibanan po ang mga aki. Iyan. Oo. So, sa ngunyan po, we are polishing pa po with the calendar of activities para po maano ta po nung teachers. Yeah. And then actually po kasi meron na din po talagang activities ang mga schools kasi po meron na pong Kasi may YesO, existing diba? YesO. Oo, So oo. additional lang po 'yon, parang agency partnership na lang po ang nangyayari Opo. kang with the OCNR po. Kita lang po sa Legazpi ma'am din ang may partnership sa DepEd. Deko aram sa ibang mga divisions. Kumbaga ini YesO mandated, na-discuss mi ni kang inot na ang YesO mandated talaga sa DepEd na Yes. gani incorporated sa sa school activities. Opo. Pero kita lang po nigwa kayo sa pag-aaral po din ma'am din sa Legazpi. Siguro po, dahil ako Diba? aware kung sa ibang ibang may LGU partnership sa ibang sa ibang LGU po sa ibang division, sa division. O baka kayo na may partnership na ngani nang pag-implement kan mga programs may connectivity, di ba? Yes po, Oo. With that po, bago ko duwa nun sa Ramam Gina, ano po ang gari naging kwa na ma'am sa mga naging bunga na kan sa tuya, kasi indong partnership with the DepEd tabi, buda kan mga schools. Taka ito baga, may mga awarding ka mong giniribo, di ba? Yes, Ano pa so naging bunga na kang partnership pong ini? Actually po, may mga sabi ko, na-mention ko na po sa bago, na may mga implement kitang mga Yeah, projects programs. and activities. Ano po, through the years, kasi
hapon po na ano ko na nasa 14 years na kung ganda. Tapos na pala 2011 nag-start. 14 So years. 14 years 14 po. years. So Oh. though wala kaming talagang kasi nakulon sa naman po kaming ang pag-implement na activities sa sa city level ano po. Pero po igwang at least sa wrong major activity ang pag-implement mi sa ano po Mga sa schools. under ng Earth Savers program Ayun. with the schools ano po. Oo, oo. So throughout those years ano po dakulo na din po yung nagkaigwa ng mga ano po inaapod ming green tour na kung saan pig ano po pig pasyar mi pig nagkaigwa ng benchmarking so mga aki lalong-lalo na nagduman kami ka ito nag-start pa man day pa nahalo yung implementation ka to kang Opo. ano po kang operation kang ano kang sanitary landfill. So para mahiling din sanitary landfill and so especially yung composting facilities. So para mahiling kang mga aki kung ano ba ang kahulugan kang ano kang mga Correct. dinigiribo sa Correct. harong sa mga eskwelahan natatakaipon mag-segregate natakaipuanan ining mga mandatos na yung segregated collection and Yeah. others ano po Yeah. and mga yung recycling composting so mas na-appreciate po ka mga aki Yes. Oo. yung mga bagay na ito. So nagkaigwa ng tree planting din ka ito. Yeah. Of course, yung orientation, nagpa-share din po kami that time sa Don Bosco and so kaito po igwa pang parang ecological duman sa sa humapon Yan, so oo. dai pa kato na Baguio. So anyway po yan tapos nagkaigwa din po ning po sa Biyo Ginibo yung Earth Savers Oo, Festival. oo. So nagkaigwa din po ning mga green camp Yeah. na ginibo din sa Taysan. As in kadakol pa Dakuro po naman mga naman. Sa 14 years, seminars. dakuro naman, Opo, ano? mga seminars, mga clean up drives Oo. in celebration ko tong mga mangrove planting or tree planting. So dakulo na din po. And nagkaigwa din po, nagsasabay din po kami sa sa mga trade fairs or Yeah. eco fairs na pag-organize sa Ronajan Iyo. kamo po Yeah. pag nag-celebrate kamo ng anniversary and inorganize ng EMB. Yun. Oo. Magayong Bicol. pala So na. dakulo na din po. Ngunyan, gari mas dako lang gigibuhon ta. May partner na sa department. Yes, of po. Siguro po, Sir Henry, Yeah, welcome mas to Sarah, sinda Ma'am Gina. po, Ma'am Gina and Kung ano si na Sir journey Brabs, kanduwang ini, kung oh. ano ang talagang naging bunga. Yeah. Sila ang tayaon sa mga makaistorya. estudyante. Sila Yeah. po ang Sige makaistorya. daw, Ma'am Gina and Self-serving Sir kasi kung ako Fernando. magtarang. Kamo pong duwa, tabi. Kumusta naging journey kan sa tuya tabi na programa? Sa amin po Sabi. sa Legazpi City Science School Oo. during the first ELA 1 Yeah. yung competition na yun is ang individual for student base. Opo. Sa po so estudyante mi na nanggana po kayo sa ELA 1 nag first place po doon. So nakita po niya talaga yung importance na mga programs na kino-coordinate ng OCNR. Kaya nga po sa ngayon, yung pagdating po ng ELA 2, Opo. mas magiging maganda kasi unang-una, mas marami yung participating schools. Correct. Ang activities na gagawin ay school-based na siya. Oo. So marami pong mga students ang magtutulong-tulungan. So lalo po sila magiging aware Opo. na sumunod sa mga batas pa, lalo na sa RA 9003 Yeah. tapos yung sa City Ordinance ng Legazpi na panatilihin tang malinis po ang Legazpi. So makikita po natin dito unti-unti yung participation ng mga students. So mga students po talaga namin very active naman, very cooperative together with the school admin Opo. at yung aming SPTA. So mas maganda po ito kasi dito pa lang sa school, unti-unti na po silang tuturuan ng tama. Although medyo nahirapan kami ng kaunti particular dito sa segregation of Yeah, waste. So, yun correct. naman po talaga dito kasi okay na mo yung iba, yung cleanliness, nagiging malinis na po yung school, yung littering, loitering, okay na. Yun na lang po talaga ang isa sa mga challenges po sa amin. At gusto po namin na if ever mga activities na to along sa PPAs ng YESO, sana may sustainability para correct. hindi lang po ngayon, so continuous po para maging maganda po yung mga programs. Kasi para sa students naman Yeah, po ito. correct. Para Opo. yung school po namin maging conducive to learning. Oo nga. Tapos lalo namin sa science high school, dapat nature's lab din po.
kami. Gari mo raw itong mag-eskwela lang na kaya ang basura, no? Opo. Lalong-lalo na kung science high school Yan, oo. kami. So, dapat maging maganda po talaga. Yeah, opo. Maging Ma'am modern. Gina, ano po ang sa imong journey experience tabi digditay ka? Ang Taysan awardee man ini ka Apo. ito, di ba? Mga awardee ni ka Opo, ito. Sir Sige Ma'am Gina Henry. tabi. Kami po sa bilang first din po kami sa elementary category. Kang inot po kaya yung ELA 1. Hindi po yun sir school-based panahon po ng pandemic. Oo, ano? So ano Tama. po yun home-based. Kay iba po duman sumagurang. Oh. Tapos suaki. Mm. Sindang pamilya po ang nagpuon kang kalinigan, ka pagtatanong. So gabos pong journey kang pamilya mismo ka ito. Yun po ang nangyari kang kang ELA 1. So this time po, since ini pong mga plan activities mingunyan for 3 years na din po Sir Henry ngunyan. Siguro po mas dadakulon mi pa po ang mga activities. Daw po sa sa little ways kan mga aki. Since mga aki pa man sinda, Opo. in their little ways makakatabang na din Iyo. sila sa Iyo. environment. Oo. Gusto ko lang tabang doon po inita. Balikan ko lang sa pagkasabi ni Ma'am Contessa Casabago na ang yes opo mandated kang DepEd. Kaya pig-expand lang ini kang city government tabi Ma'am din ade in Yes partnership po, with opo. DepEd. So sabihon with maski da is local government maghero ang schools dapat igwa ka ini. Tama Ma'am din tabi Ma'am Yes. Contessa. Yes po. Opo, dapat Opo. igwang gigibuhon ang schools. Yes. Bako lang ini buong Legazpi Albay, buong Pilipinas. Pilipinas. Buong Pilipinas, di ba? So meaning po, kung magsabay na maghirero, mas magayong ang resulta. Ano Ma'am Din? Only that, sa Salalocang City, very active ang city government. Sa parog kaining mga programa. Ang problema lang, so, may kontabi, Ma'am, Contessa, may sanksyon. Although sa Legazpi Division, dahil kitang problema. Wala naman Pero naman problema. sa yes o, yes o manual, may manual din, igwa? Igwa po. Ika po naman kigari nga patanid sa mga schools tabi. Pag dahil ka nga nag-cooperate, tabi. Actually sir, so yung YESO po mandated under DepEd Order number 72. Number 72. DepEd Order number 72 series of 2003. Apo. Mayroon po doon na mga PPAs po ang YESO, yung 7 po siya lahat. Ayun. Yung number 1 po, yung clean up drive, yung environmental solid waste management, yung number 2, yung number 3 yung awareness campaign. Oho. Number 4 yung symposium and training. Okay. Next, nursery and tree planting. Oo. And pan run for the environment. Talaga. Opo. Naka-specify And na yung pala. number 7 po, yung Youth for Environment Summer Camp. So makikita po natin, swak na swak po yung mga activities ng Legazpi Oo. City Earth Savers Club Oo. na makapasok po talaga doon sa YESO. Iya. So organization plan hindi. Kuha ng template na dapat Opo. sunod doon. Meron. Oo. Meron na po. So meaning, pag nagiribo ka mo kayo, dahil worry sa mga parents sa mga estudyante, talagang mandated Nasa talaga na handbook pwedeng na gibo. Nasa handbook. Opo. Problema po, Ma'am Contessa ki penalty. Diba? Ganun yan, strictly encouraged na lang, nagumibo kayo Yes ni. po. That's why, nakakatabang Ma'am din sa pagtao kay recognition na di. Yes, Yes po, po. sa hiling Sa po. mga, ganun motivation, di ba? Yes po, motivation din po ka mga students and schools. Oo. Kaya mas maganda ka mga LGU, meron ako lang premium Ma'am din na di. Depende sa budget po, Sir Henry. Ano po, pinagkakasya lang sa diet. Regardless kung may premium da Yes. ang importante, so intention na makatabang sa pagproteher kan sa tuyang environment. Okay. Sa school tabi, Ma'am Gina, sa mga schools po nindo, may every year ngayon, may pagbabago sa plano per school, susugduman sa mandated kang ESO. Opo, sir. Oh. Depende po kasi sa mga action plans kan school. Opo. Kasi meron silang tinatawag na KAPA, yung KAPA. Calendar of Activities, proposed Ayun. So, activities nila sa school. naka-schedule For na the ba? whole year na po yun. So, gumagawa po ang YESO ng KAPA. And yun na po ang magsiserve na action plan. Ayun. Yun na po ang Oo. susundin nila. Sir tabi, Sir Fernando. Sa amin po sir, yung ni-require po ng aming school principal, yung bawat organization, nagpasa na po kami ng general plan of action for the year. And yung other activities na lang po, still open pa rin po yung school. Lalo na mga invitations, Opo. coming from OCNR. Last time nga, we were invited by the DNR EMB to have an seminar and symposium with respect to environment. So,
Giniribo. Ade. Ikaw naman. Si sir. Siguro sila yung ano. Ano, preparado yun si... Ano, Sir, kami more preparado. sa ano yan. Kamo sa enforcement, ano ma'am din, ade. Oo. Hindi po. Doon daw kita pwede mag-start kaya itong mag-invite sa mga schools. After kaya itong sa konta mo, what ano? Basta masign lang po, sir, sa MOA. Sa MOA, oo. We can schedule na po mga Yeah. schools. Kasi bago kasapon, may naghinghing sa ko naman sa likod. Paano nga pong pagluwas ka ang mga... Hindi ako, may muwa naman na sa Opo. DepEd. Hindi man sumuli ka ni ba na kulang pa man so. Nakwa. May higo nga kumuha dyan ng pig-prepare. Anyway, kahit mga 2 to 3 May guideline na din. estudyante, Oo. ibahan ka. Ibahan ka. Magayon Or nga hindi pag ko- nagkatara mga estudyante digdig. Iyo Katakol po. pati ka nagiling. Mula katakol ka nag-react. Makaugmaon. Opo. Kasi Talagang hali. doon ang mga matibayon mo ang mga aki magtararam. Mga matibay na po. Mga makaugmahon daw. Iyo. Makaugmahon. Lalo na sa mga nangganang kahit sa Yung nga ni, Elawan. mga matibayon talaga sila. Mga high school School na. daw, mga school. Kasi nibot ako sa mga sa taga Sintag na isang bata na Inglesira. So aki ni Isang engineer, so O sige na ba na Sir Engineer? So, sinabot akong samusaw. Bago na. Kasi nagkasabot ni Bicol. Ang yan sa mga abaking nga ako ini. Pero urog maon sa mga paradango, mga pag-aki kayo nagtataram, nagkaka-inspire sa mga kwan, sa mga ano yan. Ay, okay na tayo? Under na tayo? Sinismisan pa lang kami. Magayon nun. Manaling muna, ano daw ang gipunta kayo sa Aleco na, ano yun eh, nagbalik, kuryente kita, generator kita. Nagbalik na. Balik din. Ma'am Din, ang kuninop kang kuryente, may environmental impact tayo. Affected na rin ang gabos. Di ba ka mga environmental planner? Di ba? isa sa ba? Napaibang nga sa hururo na. Okay. Ano nga rin suyapot ko? Naligaw ang kulugod suyapot. Best practices. Best practice tabi sa. Practices. Kabutabi sa school sa Ligasay and then sa Taisan. O baka so iba pang giniribo, baka araman na ramam din tabi. Toto, sige na tabi sa. So, sa amin po, sir, yung isa sa mga naging best practices, and this is for 3 consecutive years na. Opo. So, number 1, yung tree planting namin. Oo. So, sa school po muna kami nagtiti-tree planting. Duman sa compound nindo Opo, sa sa Ligasay. school po namin. Oo. Last December yung regalo ng DepEd sa Pasko. Ay wow. Opo. Gayon. Regalo ng DepEd sa Pasko. Opo. Yung Oo. 100 trees na 100 itatanim. trees Opo. sa school compound. Sa amin, sa school compound lang po, po yun. yung other school po, medyo malalaki, lalo na sa upland. Oo. Mas bigger yung Mas space takol. na napagtaniman nila. Oo. Tapos, meron po kaming third year in the row na rin po yung Clean and Green program ng school within the classroom. So, every day po, nag-evaluate po yung YESO together with SSLG sa mga classroom. Oo. Mayroon din pong rewards din yon. Magayon ano. And then yung policy making po namin, we make sure po na Oh. kasama po sa policy yung Clean and Green program, yung Ecological Solid Waste Management para po ma-practice na po ng students, lalo ngayon yung bagong canteen which were managed by the school na. Oh. So part doon po sa policy na ginagawa po ng canteen managers yung in support for the Ecological Solid Waste Management. Yeah. Also, we also have partnership. Number 1 po. Kaya, welcome po yung mga gusto makipag-partner po sa Legacy kasi open po kami dyan. Pwede. Opo. Maski mga NGOs. Opo. Partner sa iba't Yeah, we have po we have YMCA. Okay. We Very also good. have the last nga po yung DNR EMB. Oo. Tapos OCNR. Talagang nagbibigay po sila ng mga seminars and trainings para po sa aming mga student. So, open avenue po yun sa kanila na yung knowledge po nila hindi lang po through books. So, reality din po for the environment. Oh, okay. And we also have yung placement po namin ng mga garbage bin, medyo malalaki na. Although sa DepEd kasi maraming policy na sinusunod. Yeah, Yung paglalagay talaga ng mga garbage bin. So, parang pinaka-challenge na lang po namin nakikita yun talaga yung still with other school, yung segregation of waste. Yung man lang, adik. Oo. Segregation naman sana. Yung disposal. So baka may problema duman sa Pagdating sa disposal, okay naman po mas kami. madali. Mas madali. Ma'am Gina Tabe.
Kami naman po, sir, sa Taysan Elementary School, since recipient din po kami ng DENREMB. Giri mo pag-alom pag may mga award na di. Ang challenge mo. Pressure, So pag maintain ka muna so. And may mawa po kami with the NREMB. So we are having the river cleanup quarterly po. So yan po May river kaya ka mo kasabay naman naman na di? sa May MOA river ka mo? Opo. Oo. And then nagki-clean up drives yung mga bata. Oh. Ano po din kami ng recycling. Doon po yung nanalo din kami sa Oo. DNREMB nung gumawa kami ng pet malung bottles. Ang 10,000 ata yun. Oo. Yung price namin doon, binili namin ng nilalagyan ng bottle. Oo. Ng ano, Oo. parang basket bottle. Yeah. Nagti-tree growing din po kami, and then ngayon po, sir, nagbabalak na kaming mag-ano ng zero waste. Try namin, pero sabi ni Sir Brabante, parehas din po. Challenge. Challenge Challenge, sa amin diba? yung segregation Diba? Oo. talaga. Yeah. Oo. Pero ang mga officers namin, sir, nagdadarakop man sindakan mga nagliliter. Oh. And then, pumupunta sa akin or nilalagay sa GC namin, Oo. nire-report po nila, pinapalagbok namin, and then binibigyan namin ng orientation, Iyo, gano'n. iyo. Yun na lang Dadalan sir. po kung nata, naridipis sila sa segregation. Nailing kung nata po. Ang ano po kasi, sir, gali, sa disiplina din po. Iyon talaga. Sa disiplina po kang ano, so ginagawian po gayud sa harong or ano. Magayon ang kuta na sa mga aki, makaukod talaga na panuntamang Doon nagbibigay din po kami, sir, ng mga orientation before mag-start ang classes. Oo. And then kami po ini-integrate din namin sila sa lesson. Yeah, yeah. Paano Oo. po yan? At tagimam din na sa statement na yan. Paano po na pigigibon nila? Dahil naapektuhan ang school, ang learning, other subjects lalo na. Ang learning po Kaya nila. po, sir, may mga schedules din sila Ayun. before class. Oo. Arog sa muya sa niya na Pigigibon before and after Opo, before ang and klase. after. Ayun. Okay. And even after recess, Mm. nag-check lang po sila. Mm. Ganun lang po ang ginagawa ng mga bata. Iyo, ano. Para hindi po affected yung classes. Oh, sa liga sa sir, same pantabi. Before kan klase and after kan klase man pig. Pag before the class po, sir, yung amin po, yung janitor po namin na nagche-check po at nag-ayos na at nagtatanggal ng mga basura para pag during recess talagang malaki yung paglalagyan nila ng mga basura. Oo. And then kinikiter din namin kasi dalawa din may elementary din po. Siguro yung time na shorten yung recess nila, nagmamadali yung mga Yun yung estudyante. Opo. Oo. But base sa observation po namin, so research na ginawa po namin, ang commonly na lang po na nagkakalat ng basura yung mga bata, yung part po ng yung may tear here kasi napakaliit na lang siya. I So, see. yun na lang po. Oo. Yun na lang po kami kaya makikita mo, piling mo malinis. Pag tumingin ka, yun na lang po mga malinis na. Ayun, yun na lang po. Sa kaputuan. Opo, yun opo. So far naman po, okay naman pa rin po. Yeah. Na nagano na unti-unti kasi may mga display na lang po yung tamang siguro we need to still to simplify yung pagtatapunan talaga ng basura. Parang sa SM, 3 lang na box. Iyo baga. O yun nga lang, yung waste namin, iba-iba talaga. Lalo na sa Legazpi City Science High School, medyo marami talaga yung volume ng basura. So, everyday po, mayroon po kaming average na sa 12 garbage bag. 12. Every day? Opo. Nakula. Opo. So, malaki po yung population po. Nasa 1,200 plus po, sir. Plus yung sa elementary din na nag-ano. Oo. Opo. Pero dun po, sir, sa collected, mayroon na po dun na recycled na Ayun. Oo. So, mayroon din po kami yung shoot the bottle. So, binibigyan na rin po namin sa EcoAid pag nagko-collect po sa amin ng basura. Shoot the bottle. Opo, shoot the bottle. Basta ang ano lang po namin sa EcoAid with the barangay, bitaan na sana hopefully everyday po nagko-collect po sa amin. So basta ang sabi po ng aming principal, kapag hindi nakasegregate, hindi po nila i-collect yung basura. So, para madisiplina din po sa amin. So, yun lang pong ginagawa namin. Tapos may recordings. And so far po, okay naman po talaga yung nangyayari. And hopefully, ma-maintain po namin at ma-sustain yung mga program po ito. Opo. Ma'am Lynn, kumusta po ang compliance kan mga schools pag-abot sa solid waste management segregation? Sa buong Legazpi, kung may data po kamo o kumusta tabi ang
Compliance. Opo. So far po, wala kay akong kapot. Okay lang, okay Pero lang. last time na nagkaigo kita ng awarding last year, 2024. So bali po ang may may mga changes din po. Yeah. Iyo lang po paras din po kang tinataram ninda. Though may mga bins, pero lalo na sa mga residuals, may mga halo pa din na konti. So, yun din po ang pinaka, challenge talaga na gusto mi pong mahiling na kung pwede ma-perfect yung segregation and yung mag-zero Bata waste sa harungan, na talaga. mapagano perfect ka. Hindi naman, near Ang taga Pino perfect sa sa harong yung mismo. zero waste. Kaya nga Bakit ko baga? Bakit ka pa? Dadi, ano na yung basura na tagaro? Makolekta na sa garbage collector? Di pwede segregated. Kaya di ba Ma'am Lynn? Ma-perfect dapat tadi. Yun po. Kasi, hindi pong ELA 2, di sabi, na-mention na nga ni Sir Brabs, na sa ano na po ini, school-based ini. Opo. And imomobilize na, ang kapartner, ang magiging ano ko talaga ka ito, ang target participants ka ito, ay mga Yes O Club. Ano po? Yeah. Lalong-lalo na yung officers, na mobilize po sila na na-i-implement talaga yung mga mandates na segregation, na sabi ko na nga ni kahapon na may nadangog ako na nag-share na halimbawa po na nahiling kang utility or kang eco-aid. Si Simon ang in charge sa pag-collect pasiring sa sa MRF or drop-off center. Dai ko anon or kolektahon if mixed or may mga ano po. Kasi tapos ibalik, i-inform yung halimbawa sa classroom na ini, classroom 1. Tapos may halo po. So i-ano po ito. Dai para po maano, halimbawa sa classroom na iyan may halo po, i-inform sinda. Ipa-segregate para po matuto kasi dai ko kolektahon. So paano yan the next day yaon pa din sa basura ninda. So yun po. So anyway naman ang collection naman usually after class. Every day and after ng class. So araw kay yan. So iyan po ang sarosano. Pero regarding siguro sa kung ano ba ang garo impact din sa inda, ano ba ang naitabang kang programa sa kuyan. Nahiling mi po na may sa school pa lang may mga do may mga ibang practices, policies na may na may dadarhon na lang, bring your own basura or may mga bin sila po. Pero may mga din, may mga MRF or drop-off center before halos wala. Halos wala. Pero ngunyan iguana ka kasi requirement po sila na dapat iguana kasi ang mga eco-aids kang barangay na siya nagko-collect sa kada school, day man po yan madyan sa kada classroom para mag-collect. Makolekta si eco-aid, duman na po sa MRF So yan, tapos ang MRF may requirement na day pwedeng basta mo lang dyan ikinaan. Tapos may rigs pa, tapos open pa, warang roofing. So dapat may structure din. Specific requirements man pagbungka kay MRF kang school. Para day mainitan na mauranan. And day lilik na may magkakalat or mag-create ng leachate po. So, yan. Gari, di ko alam kung may reaction di ko alam kung anong tuyo kayo ni. Hello? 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 Hello po? Good afternoon? Hello? Binaba. Hello? Hello? Nawara lugo. Hello? Bale, baka magapunda lang tod giraray. Sa kampo ma'am Ma'am Contessa, sa DEP, kamo nag-issue man kamo memorandum kayan aside from yan sa Monday talaga. May na-issue kamo kigari pang dagdag na ano po kayo ni information sa mga school heads para sa implementation po kan araw kayo ng program sa YesO. Opo. Reiteration lang po nung existing na DepEd orders, guidelines. Para po ma-inform po ulit ang ating mga schools, ma-remind po sinda. So pag siya nag-appoint kan mga school coordinator sa YesO ngayon. Si principal. School head principal. Yes po. School head po. Depend iyo. Paano ka muna pilit na duwa tabi? Dapat yaon sa passion. Paano ka mo pinili? Kasi siyempre dapat yaon so. Ang mga managers baga, ang mga leaders, hiling mo kung saan may passion diyan na mga
empleyado mo, di ba? Kay Reba mo? Kapon po sir, na-clear po sa amin ni Ma'am Contessa Oh. from na ang magiging coordinator po talaga sa YESO ay dapat science teacher para Ay, yun. mas madali po mag-connect sa mga concepts, sa topics. Science teacher talaga. Science teacher So, talaga. luckily, science teacher naman ako. Similarly with Madam Gina. So, pasok po kami sa Ay, sa yes. qualifications. Oh. So, dahil pwede ngayon, math or Filipino teacher pala? Yes po. Kasi syempre po, sir, yung forte din po ng Yeah. ano po nila, dapat connected din po dun sa Usually kasi sir, ang Apo. mga science teachers, ang papasok doon lahat yung sa segregation. Ayun. Kasi nandun sa lesson na po yun, yung 5 hours. Oh, pagtuturo, Seven. pig-integrate sa classroom Opo. discussion. Opo, yung Pag nag-lecture niya ka mali. Nasa Opo, lesson Classroom po. lesson integration. Opo. Di hanggang pala yun doon na pala yun na ito talagang maski sa classroom pwede mo nang i-consider. Opo sir, kahit po sa MAPE, Oo. MAPE, sa amin MAPE, AP, and ESP. Opo. Okay. Integrated yan. Last week nga lang po Oh. yung mga students namin, so nakita ko doon, bakit nandiyan kayo sa battle cat sir? Eh, sir, kumukuha po kami ng yung takip po ng mga pet battles kasi Oh. ano namin, activities sila sa MAPE para sa mga basura na i-change into recyclable Ayun. materials Oh. at products. Sabi ko, okay, mas maganda. Sabi ko, pasaan mo ako niya ng output ninyo ha, sabi ko. Na-required na gud Apo, na. record Oh. po siya. Tapos para, sabi nga po ng OCNR, so magpuput up kami ng area Opo. na paglalagyan ng mga naging output ng mga bata with respect to the recycling of waste. So, mayroon Yeah. po yung mga teachers po, kahit po Opo. sa araling palipunan, yung relasyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Magayon At sa kanyang komunidad. Pwedeng income pala. Opo. Pwedeng isa Embedded pa na ang po teacher. siya. Opo. Nag-lesson plan po ka mangunyan pa. Nag-ibo pa kami lesson plan. Ang mga tuloy. Classroom observation pa din naman po. Sa lesson plan, naka-specify yan naman sa pagtukdo Opo. mo, di ba? Opo. Kami kaya sa college, kung kami syllabus. Kami po. Ang lesson plan niya, requirement pa man ano, sa mga school. Opo, meron po. Ang MRF pala ma'am din, may classification, may requirement kung anong klase ang MRF. Tama, so nasabutan ko sa mga kasabago. Opo, syempre po ang enot na enot dapat yung area niya na ano yan, yung location ay pwedeng accessible Accessible para sa duman makuha. sa makolekt. Kaliktak. Lalong-lalo sa barangay na. ang makolekta, tama, di ba? Opo, sa mga schools po, mga taga-barangay. And city po, sa ang city collection po, sa barangay na, sa barangay MRF. Oo. Ayun. Pero yung mga darakulang mga institutions, Arugang UST, Divine, St. Agnes. and St. Agnes. St. Agnes. Pero yung duwan na iyan, ang target mong sunod ang BU, Tadakulaon. Dakulaon ang campus kan BU. Pero itong duwang private, po, nagkukuha sinda sa muya ning permit to dump. Abe, So, sinda sila ma. mismo ang nagdadam, Very good, ma'am. nagdi-dispose sa sanitary landfill landfill. para sa residuals and bio para sa duman sa composting facility. Yeah. Ang So, Divine, may best practice ng pigest ko digdig kang pero last month. Basta doong basis ko ng pigest, zero, ano ito? Zero waste. Zero plastic, opo. single use. Single-use plastic. Parang banning or Single-use prohibition plastic, no single-use plastic. Plastic, raro. Kasi ng practice sa Divine. Yes. Doong basis ko ng no single-use. nag-guest digdi. Opo. Desin na pwede, yan, mga requires yung mga estudyante, even staff, na Oo. magdara ng mga tumblers. Yeah. Na may mga po sila, parang refilling station. Yeah, correct. Para Correct, po magkuha kang But aminiting din so, kataning kang Divine na may mga Community. may mga kantin. Kantin, opo. Na day pagpabakalan sa mga aki-aki, bottle water. Okay na, matibayong ka po, madam. Pero okay man, nagkukuhan man ninda na luwi-luwi na dapat daiki paggamitin plastic sa loob ng campus nila. Okay. Sa pagbabalik, mga tugang, pag-resto na daw ang plano kang, ano nga ito mga grupo nito? Earth Savers Savers. Club. Yan. Ano ang plano? Naramam Jean. At ayan, sila po, silang presidente, din si Sir Fernando. Ano mga plano tabi na nakakonect karamam din in relation ka sa OCNR as in po sa Department of Education. Magko-commercial muna kami. Sandali lang po. Pero bago yan, madali lang. Tami na, hiling ako ka sa bago na comment. Anyway, depende man kayo sa division buda sa LGU ano. Tapos sabi kay ni, di ko nangaranan po kung sa ini ni. Didi nga po sa muya, nadangog ko na po iya, napiguro lang. Pero dahil man po kinagigibo sa school midigdi, marit pa nga kamo dyan, igwa.
Pero di ba mandated ma'am sa DepEd? Yes po. Oo. Oh. Baka dahil lang Wala pang partnership. Baka wala pang Yan, partnership kaya. lang yan. Bili ka mo mag-benchmark yung sa Legazpi, di ba? Yes, madam. Yan, di ba? Mag-invite ka mo mga speakers tabi, di ba? Oh. Good afternoon po. Paano po yung pagpasok ng mga bata hindi kayo apektado ng ng programang yan para po sa segregation ng basura? Di ko aram kung taga-sensya. Ma'am Tabi, Contessa. Wala ko rin sinabi muna kasaba ko ini. Sige po, go ahead. Kagaya po nung sinabi ni Sir Fernando Brabante na tigigibo po ninda ini before classes, during recess, and after classes. So doon po naapektuhan ang school hours po ninda. Opo. Sa totoo lang, medyo nahirapan po ang ibang school kasi hindi mo pwedeng pagalitan ng bata pag hindi nagsegregate ng basura. Kailangan daanin mo sa diplomacy para po sila kausapin. Hindi mo rin pwedeng sigawan. Hindi ka pwedeng mag-impose ng penalty kasi bawal po sa DepEd. Kaya pakiusap lang po palagi. Kaya lang may ilan pong medyo matigas talaga ang ulo. Reaction Tabi. So, Sa inyong dua. nakakalimot lang siguro, sir, at nagmamadali. Baka. Tumayo kasi nakakalimot at nagmamadali. Opo, sir. Yun po kami nakikita ko po na lalo na kung may limited lang po yung oras na sa recess po nila. Pero ngayon, sir, yung sa classroom kasi, sir, wala na pong sa amin. So, wala pong mga basuran sa loob po ng classroom sa amin. So, doon designated place lang po talaga. Yan. Sa amin po, ay send daw ini, sa amin po magandang patakaran. Kaya po nanalo kami noon sa Legazpi sa competition. Sa school doon maganda po ang patakaran kasi po yung principal namin at saka yung coordinator magaling po talaga makiusap. Binabantayan mga bata pag recess. Sa Legazpi ni kayo, talagang na sila. Pag dapat pag-recess kayo, nakatindog naman sa coordinator. Ang mga basura nun daw. Kung minsan, sir, ginagawa ko rin po kung minsan. Kasi vacant po ako at least na lalo na yung sa mga ice cream na biglang madali lang. Tapos sabi ko, pakipulot na lang po. Tapos may basuran po tayo doon. So, okay. Pwede po bang trabaho ng school janitor magsigilagit ng basura? Sikan muna, Tabi. Si Madam muna, Contessa. Sa DepEd. Yung utility po, tumutulong po sila sa Pwedeng tumulong. Pwede pong tumulong. Pero para po ma-practice nga po yung segregation, dapat po instill po natin sa mga estudyante. Simula pa lang sa estudyante, marunong na silang mag-segregate. Sabagay ka, nagulpi estudyante ka segregate kang basura. Di man kasi, sir, kaya ng utility. Since malaki po yung school, di nila makakaya po. So, kailangan din po ng assistance ng teacher as well as yung mga officers. Arog sa sir, nakulong ka mong estudyante adi. Opo, sa amin naman po, sir, ang gumagawa po talaga so far ng pagsesegregate na yung janitor po namin. So, mayroon po kami 4 na ang in charge per building po, naka-duty po sa kanila. So, pinapollow up ko na lang po kung kuya, kung nakasegregate na po tayo. Kuya, mapupuno na yon. Kuya, medyo marumi yung garbage bin. So, pwede pong linisan. Kasi kung medyo marumi po yung garbage bin, yung mga bata, imbis na buksan, kahit walang laman sa loob, dahil marumi, doon lang pinapatong. So, tinitingnan po talaga ng mga in-charge po sa amin na malinis para naglalagay po talaga doon. So far naman, janitor lang po talaga sa amin. Pero pag may maintain at pag-check, katulong din po yung students. Okay. Kasi bago, kung pwede da sa janitor, unang hapot, trabaho po ba ng school janitor na mag-segregate ng basura? Hindi mo pwede magsimbag. Sige na, Tabi. Katulong lang po ng Baka kung pakaya madam yan ang pagsimbag. Po kasi sir, ang depende po sa description ng ng utility. Utility niyan. Okay. Kung binigyan po siya ng principal ng assignment na kasama ka dito sa segregation and disposal, yun po ang mangyayari. So dapat talaga siya. Okay. Sa pagsigid po sa school campus kan mga utilities buda iba pa dapat okay. Sa pagsigid po kan mangkan utility as in iba pa sa school campus lalo ng dahon, paano po ito daw pwede pong itapok
itapok sa MRF o di po pwede magsulo o suloon, po pwede magsulo mambin, di ba? Opo, bawal po ang mga burning, open burning, ano Pero po. ang Yung mga dahon- dahon po, mga twigs, yung mga naalaglag na Oo, po, oo. kung may mga vacant lots, Yan. area sa duman na lang po. Doon pala pa. It's either na yung parang mulching, yung sa palibot ng kang kahoy, Oo. or may may area lang na talagang kahit na anong tawag Yeah. doon. So, lang po. Yeah, okay. Para dahin na kolektahon. Dahin na ipakolekta sa correct. truck. Dapat- Kasi, dapat or sa ito Eco Aids. Yes. Ang Opo, school Ma'am po Gina. kasi, sir, minsan nagko-composting. Ginagamit Yeah, opo. din yun po para sa gulayan sa paaralan. Ayun. Opo, nagagamit din po. So kan man sana gari strategy man sa kung paano niya. Di ko aram kung sabihin kay ni, pwede po ba mag-AI ang mga garbage bins? Di ko. Artificial intelligence. Ikasi robotics ka. Napasok po tayo. Actually, So paano far, yan sa- so far po, base sa mga experience po namin, Opo. yung mga researches na nakandak, mayroon na pong mga school na they're working with it, yung waste segregator natin, mayroon na rin po. At yung iba naman po na present, yung similarly sa SM, na yung itatapon nilang pet bottles can be converted into coins or time for the load ng mga cellphones nila. Opo. So far mayroon na po tayo, but Coins. panay lang po prototype. Oo. So hindi pa talaga po siya pangmalakihan. Oo. So ngayon po ang ano pa rin po natin yung sa segregation and collection. Yeah. Manual Yeah, pa rin po. Very good man ang question kay ni about artificial intelligence. At meron din po tayo sir na device na Oo. yung compactor na kumbaga ilalagay yung mga basura tapos parang into cubes. Okay ko yan. Opo, meron na rin po, but still prototype pa po. Wala pa rin po talaga yung pangmalakihan. Oo. So, the students working na po niyan, marami na po yan na mga invention na use of artificial intelligence. Yeah. Pero still, Nasa prototype pa rin. process. Yeah. Nasa process. Nasa Hopefully, process. mangyari po yun ng mga devices na yun. Yan sa Ligasay. Hindi man po, Baka sir. makainbinto. Di ba? Paano kaya? Mayroon na po yan talaga. May nahiling ako kayo sa Singapore, buta sa Apo. Japan airport. Ang basta robot siya na naggalampaso. Pag may nakuan siya, pag may na sak siya na ngaya battle, may didalaganan na kuan, Mayroon na po yan, sir. pag plastic ibang didalaganan, pag araw kayo ning so nga mga pagkaon na nahulog, iba man so lilaugan sa Nalidetect na ninda kung anong type of robot, waste. nag-segregate na siya. Opo, sir. Oo. Sa Japan po yan karamihan. Yeah. Japan, Oh. Germany, USA. Yan, marong ka. Pero sa Philippines, wala pa masyado. Ang mayroon po tayo sa MMDA, yung nagko-collect ng mga basura tapos nakabelt, dire-diretso lang po. Iyo. Pero so far yung ano talaga ng AI natin, wala pa. Opo, sabi kan sa rong texter ta, okay, nag-Saudi girl din nag-Saudi. Sa Saudi po igwa na ki AI na mga garbage bins. Pag hinulog mo po yung basura sa hindi tama na bins, hindi bumubukas. Yeah. Opo. Yes. Opo. Okay. Ba nga ini So, nga yung may sound biodegradable. Pag hinulog mo naman, Nag-alarm, di nagbubukas na. Nadidetect niya. Ade, Opo. magayon ini. So, mayroon yan yung detection tapos segregator na rin po ng ano. Hinulugan mo nga plastic itong softback para sa plastic. Dahil siya nagpiga ako. Ang budget kasi niyan, sir, medyo may kamahalan. Magkano? Yung Yes. school, Pabudgetan ta kay Mayor. yung school, sir, hindi po kakayanin siguro ng MOE. Oh. So, right now, still ano pa rin po tayo, Saan ko manual. nakadangog ka na, yun talaga, igo ka, pag tinampok mo siya, tagari, naka-close siya, pag tinap mo ito ngayon, alibaw ngaya, o bakibatag, pag siniring mo na bako siya para duman, dahil talaga minabukas. Opo, sir. Parang Possible may naman sensor, po ano? yan. Ikasiran mga sa robotics, dalan, Possible po yan, sir. Ma'am Sir, Din. actually sa 3-year yung yung target na 3 years kang na plan Opo. ng ng Earth Savers program with the Earth Savers Club. Saro duman na identify na parang maging contest sa mga especially sa senior high school and tertiary Opo. in robotics na Iyo. ano ang pwedeng ma-design, paano ba magamit ang robotics sa sa waste management. Yeah. Kasi yan, pwedeng
para mag-ano muna ng prototype din, tapos i-ano na lang po sa mga Yeah. susunod. Ayusun na lang, Ayusun ano. na Oo. lang. Kung Yeah. ano ang kakayahan kang ano, yung na-design niya, and kang city. So, hanggang sa ang pwedeng pondohan. Or pwede pong, pwedeng ano kaya yan mahanapan ng funding. Yan. Like the OST and UOD. other, O mga other, foreign funded yes na mga po, projects. international, Adi, pwede agencies. mananggad iyan. Yes. Diba sir, sendo ito? Yung Mayroon na po tayo, sir, may sa... tubig? Ano ito? Sendo ito. Bigas Opo, po ito sir. digdi. Oh. Mayroon na po tayong project po ng Legazpi City Earth Service Club, yung Eco Boat Design Making Contest, saka Aha. Eco Robot Contest for Okay. Waste Management. Taon, babalikan ta So po meron yan, na po yan. Kaso Program na po. ang timeline po niyan, sir, sa program namin Next year pa. 20 Next year yung 2026 to 2027 yung Madali Eco ako. Boat Madali. at yung 27 Eco to Robot 28. ay 2027 to 2028. Ayun. Okay. Anyways, yung robotics naman ang nagpo-flourish na po sa Legazpi Yeah. City Division. Very good. Okay, So, sige. okay na po tayo. Babalikan ta po ang mga programs na yan. So, ways to go kan Earth Savers Club sa Legazpi. Asin iba pa na mga programa tabi mga tugang very interesting ang hororon tangon yan. Dapat maka-adapt sa technology man ang gadali. Yes. New technology. Makalipas lang po mga tugang kan mga patas. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Okay. Kita na pala, nagururo naman kita dito. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Sige, dumang kita kay Madam Gina, presidente po kang Legazpi City Earth Savers Club. Ano po Ma'am Gina ang satuyang mga programs na naka-schedule na for the year for 2026 and 2025 and mga sabi nga mga ways to go para nga to pwedeng ma-implementa rin. Okay, Go ahead. so sabi ko po kanina, sir, ang plan mi po, hindi lang for 1 year. Opo. For 3 years na po ito. Opo. Long term na pala niya. Tama Opo. ba ang 3 years? Long term adi. Opo. Long term. Okay. Sige po. Ano po, ang pupuna ay babalikan mi po girara yung ELA. Kari ELA 2 na po ito. Opo. Phase 2 na po ng ELA. Yung Environmental Leadership Academy. And then po, sabi ni Sir Brabante kanina, plano din namin for 2026-2027, yung Eco Boat Design Contest Making. Echo. Eco Boat. Okay. Ano po yan? Ini po gari ang sakayan na ginibo. Gari baga Sir Balsa. Oo, na okay. sa sakayan kang mga aki. Pero ang plano mi digdi bako sa mga saradit. Hindi sa mga Dracula. Dracula na. Oo. Kasi risky po bagay ni sa Yeah, mga correct, saradit mga correct. aki. Oh, okay. Baka magparakararaw baga sa Yung nga hindi ni- naman maiwasan Yeah, po. correct. Okay. Then meron din po kaming sabi kanina yung Eco Robot Contest Making to help the in waste management. So, yun na po yung sinabi ni Sir Brabante kanina. And then, yung usual na monitoring of school ESWM natin. Yung compliance with the Yeah. local government natin. And then, magkakaroon din ng recognition para, kumbaga, ma-encourage importante. na marais yung mga... Incentive. Then, magkakonduct din po kami ng mga environmental seminars or Opo. trainings sa tulong po ng OCNR and the DepEd with Ma'am Cons. And then, magkakonduct naman po ng di lang po tree planting, kundi tree growing. Yeah. No. Kasi okay. pag tree planting lang, sir, kung nagkagaradan sa mga Dahil na tinanong, nagbabantay. opo, sayang din po. Kay Rakma. Kaya, tree growing na lang po ang namin ngayon, ang focus namin. Opo. Saan po ito tanong tabi, Ma'am Gina? Ang depende po Sa sa banda. schedule Sa na gilid ka tinambo. ma-identified ming mahanap pa po Kung saan kami pwede. area na Yeah. wala na pwedeng. Okay. Yung kaipuanan ng Ang tree gad planting talaga. naman kasi pwedeng Opo. for school, so Mm. may mga lugar pa, and sa site na Site. na-identify ng Okay. city. Magayon And po then yan. pigaan mi nga ni Sir this year na
usually po bag ang problema tayong yung baha Yeah, sa correct. mga along baga sabi ta ma'am before along ang mga lugar na pigbabaraha duman ang concentration muna siguro ng tree planting. Oo. Okay, and then the conduct of coastal cleanup drives and then participation po sa mga initiated na environmental activities ng city. Opo. Bago tayo ipanagos, Ma'am Gina, ikaw kaya kung nahiling ka, Ma'am Gina, ano po ka ito? Arboretum. Opo. Sano sa nang space na salit, pero ang kahoy, aralangkaw na. Paano? Pwede kita lang sa Legazpi mag-adapt na mag-arboretum. Actually po, igwa po kita. Isa yun po. Under kay forester na Roderick Abache. Opo, yung oo. sa Rosaka opisina mi Oo, po. oo. Na develop po diyan sa part ng San Oo. Francisco, Cagbacong and Buena Vista. So may may pig-develop. Sa mga school campuses po, pwede yan, adala? Siguro Kung may mga po, bakanting lote, ade. Day ko masyado yan kabisado. Kung may Pero area siguro. kung pag may na-identify na area, Iyo. halimbawa ang Taysan, Taysan, tama may yun. lugar Yan. talaga Ay, sila. small So space mga man nasa sa tapos mga especially limang sa kahoy southern. nagtutubo, pero restricted siya. Ang magiging restricted po sir ang kahoy kapag dakol po sinda. Taraning Kasi Taraning taning, nag-aaranuhan na po bagay Yeah. Day Day siya, na day na siya nakakapag branch out Oo, yung mga oo, niya, branches oo. niya. I see. Kaya ang tendency pataas talaga. May kanta namang kibayawas, ano? Pwede mag-bukado. Sa fruit, Diba? fruit bearing Fruit bearing trees. Digi sa trees. erenutan, sa mga gilid kang Pag-resis, sarakatan sa mga kibayawas. Nagirom naman ko lugod si Henry kang elementar ako. Namayawas kita. Maya. Okay. Sige po, Ma'am Gina. And Ano pa po, tayo? even po baga sa yung mga ginagawa sa TLE, EPP, yung pag marketing, Opo. and piga-practice na din nila Picturean kami kan kahit Turuan kami na po high yun school sa kami. mga aki, Opo. para po magamit din. Yeah. Opo. Sige, Ma'am Gina. Ano And pa then ibang the project? conduct of meetings regularly ng mga officers namin as well as ng member schools kasi marami na po kami ngayon. Ayun. Opo. Okay. Together with the private schools. Opo. Okay. And then po, sir, yung observance namin ng environmental celebrations. Kaganon pa rin po. Yeah. Okay. Sir, Fernando, bakit gusto ko tabing idagdag? Susog sa imong gustong ihira sa mga listeners, tabi. Yung plan po ng Legazpi City Earth Savers Club ay additional lang po doon sa mga PPAs ng YESOs mandated to them. Opo. Dinagdag lang ito, ano? Opo. Actually, sir, yung Eco Boat, yesterday, may nakita na po ako sa DOST, ITDI, ayun yung Abaca Fiber Reinforced Nano Composite Boat. Mayroon na po. Ang pinaka-problema na lang po talaga ay yung fabricator. Wala po talaga masyado dito sa Legazpi, even yata sa Metro Manila yung fabricator. Pero mayroon na rin pong mga nag-initiate ng mga program na to. So, mas maganda din po ito na maka-design yung mga Opo. bata na maka-create na mga boat lang po. Good afternoon po, Henry. Sa ibang lugar, iba na, hindi ba ko po sa school sini, sa mga, igudang gano'n kipiga po ng lang in the city, sa mga street, sa kuwan, iba Manila sa po, school ni Madam Ade. ano po yung Kamu baga mga environmental planners, very kasabay rin sa kuwan ini, iyo, sa school, pwede man kayo dalalaan ko, di ba? Pag-abot ka so, nga. may mga lugar May mga pa, may area mga pa. areas pa na Oo, pwedeng na pwede. ano po, Oo, ito. naman. So, Ah. in ano po, Yeah, in go ahead po, support ma'am. lang po. Sige. Sige po. Yung na-mention po, part kang planned activities po, is yung yung Eco Boat. Ang enot po, ang gusto mi pong mga yan, parang, halimbawa, ma-pursue, is yung enot po, hindi naman yung dire-diretso kasi Yeah, it opo. needs, funding Yeah, talaga. yeah. So, enot po, yung contest siya na mi po sa senior high school nga ni tsaka sa sa tertiary na design lang muna. Yeah. Halimbawa, sinda po ang ma-design tapos yung mga kung sa na nanggana, halimbawa top 3 or top 5, depende po sila mismo sa sunod na school year, parang sila mismo ang ma-fabricate. Pero siguro po sabi mi na nga ni
Kasi ang saro sa mga plano po kaya ng city na mention niya ni ni mayor nung nagkaigwa kami ng workshop is talagang istriktuhan ito sa mga barangays na yaon sa Opo. may na may mga rivers po na magkaigwa ng trust traps. So siguro hindi man siya magagamit ng minsan-minsan lang siguro ng mga estudyante pag nag-clean up, pero more sa magagamit siya ng mga barangays especially Yeah. para Yeah. magamit pa na yung mga alimang may mga na trap na mga Opo. mga waste, mga plastic. So magagamit po ito. So papapundohan po tapo ini sa city and or sa sa other agencies na pwedeng mag-fund Opo. kayan. Opo. So, ayan. Anak ko po nag-eskwela sa Ligasay. Paguli sa harong akong pigdadagitan, kung tayo ko na pig-segregate sa basura, masupog niya sa school, bata, pinturan kami kan teacher may. So, may concern, di ba? Opo, may May magayon na epekto. O nga po sir, yun po nakikita ko po talaga. And still now, little Yeah. by little Actually, may pa nga yung DNR, yung apps na gaming apps na yung waste segregator na apps na ginagawa ko. Nilagay ko rin yung sa activity ko, pataasan kayo ng points so properly makasegregate. At least nalilibag. Total, may ligman sila mag-game. Sa little bit through gaming noon. Kaya sir, basura. kadugtong itong text niya. Problema lang po, digdi sa munisipyo, hindi man kami nag-segregate kay basura. Tagaluwas na Baka Tagaligas. Estudyante mo, eskwela sa Ligasay, pero taga-ibang munisipyo, yung manangada din. Pero at least positive kami dun, sir, Magayon natututo na nadadala niya sa bahay. Di ba? Opo. Which is, yun sa support, di ba, madam? Yes. Yan ang purpose, di ba? Para madarakan aki sa arong sa pag-segregate. To the source. Ang problema mananggal, so LGU, kung dahil man nag-segregate kitultul, Ma'am Ding? Alay? Iyo po, dapat Sayang, talaga sa LGU din. Yaon talaga. dapat sa Parang LGU. tarabangan kasi. Dako lang tabang sa LGU, Partnership ang segregation talaga natin ang sa school, di ba? Opo, Mga aki. oho. Okay. Sir, pwede po, okay. Pwede po kaya na ang mga kanal, kanal Iniman, napapadiklagon mo man sa mga aki, ha? Pwede po na mga kanal sampangan kan mga schools, madiklag, ano tabi ini? Pwede, reaction tabi, Madam Gina. DNR EMB na po. Kasi DNR po, na. pag community na yan, luwas na po sa premises ng school. Oh. Dahil mo po pwedeng Correct. irisuaki. Iyo, tama ka po dyan. Kung baga, barangay na po. Tangkadak lang kang school baga. Along the road, sir. Pero kung if ever na one way or another, sir, medyo naapektuhan yung mga bata kasi yung amoy. So, doon po medyo Baka ito, nagduduman sa tubig sa kampo. Sa pwede na po kaming mag-action. Mag-request ng it's either declogging pag or yung dredging. Pag river tama. talaga dredging. For Pero example, kung kanal lang yan, declogging ng barangay level. Sa barangay level yan. Pag pag dredging na yan, so pwedeng mag-request. Nya, Yung yung school, option, kung di ba? kamo ang affected ay Option. nag-aaram ngayon sa city, Yeah, pwede mag-request. Sa ano po yan? Yeah. Engineering po. Thank you po, madam. Lalo na yung sa amin sa Legacy po. May Yung bagay, problema yung po bagay. talaga kami doon sa labas, sa corridor. Kasi yung daanan patwok po baga doon. Nangangamoy po, sir, yung singaw. Kaya, Naparungkuman ito sa... opo, lalo na kung mainit. Yan. Tapos nawa din po kami. Ngayon, medyo nakakapasok na yung singaw sa loob ng classroom. Bako maray. Finding ways na po kami na magsulat po kung possible, kung sino yung saan galing po yung Yan. Yes, pwede amoy po i-investigate yun. kaya yan. Yun po nakakasira, sir, kasi pag may dumadaan po doon papunta ng SM, Pwede may pighalian ito. malakas po sir talaga ng yung amoy. source dapat Opo. ma-identify. So yun po ang ano namin. Investigation Concern din po yan. namin sa school kasi nakakapasok na sa classroom. Basta So na, sir. doon po kami papasok. Next week, paimbestigan ko sa report. Pero pag hindi po masyado affected yung students po namin, yung school per se, sa barangay na po siya. Iyo. Di ba? Magayo. Basta po pag-araw ka na bagay, depende sa circumstansya. Pwedeng erect. Pero kung sa akin, grabe naman. Di ba, madam? Malagit na kita kang pere. Mga clean up Malay kung kita ka ito, nag-garden kita, kapot kita kidugi, sir, kang panahon na rin. Opo. Priority, sir, ang safety ng bata. Yes. Any activities, dapat safe po Safety. lagi ang mga bata. Takarak lang kan mga school. Kato, Surawis, baga elementary school, pinmi ka ito dyan nagloga ang tubig sa kuhan. Pagko-coordinate mo ito sa city engineering para madiklag. And so principal, very active ka ito dyan. Kaya na, pag nadidiklag ito, sa tubig, dyan may nalago sa kuhan. Hanggang sa na-finalize, na solusyonan ito Kaya, hindi bang ipang sa tubig, di maglaog sa campus. So,
it's just a matter of parang coordination sa tamang Coordination agencies. lang po. Ano sir? Sige po. Opo, actually sir, pumasok ako dyan 2013. Wala pa man talaga po kaming naamoy dyan. Yung ngayon na lang po yung lumabas, may malaking nag-develop yung area namin. Doon na po kami nakakami. Nakakaya po sa dumadaan talaga. Yeah. Pahiling ko sir sa reporter nga niya. Kanta lang. Wala pong mga alas 12 madam. One time kasi, nagparada ako naman sa pagluwa. Ano nga ako alin? Pagod ako kung ano lang. Malakas talaga sir. Grabe. mainit ang panahon. Singaw. Kumari kung mauranta. Okay man. Wash out. Pwede may mainit. Iyo. Sige, may ideya na ako kung paano ta. Okay. Sige po. Ano pa? Malas mo Positive na. kami sir para matutuwa po ang mga students namin Yeah, yan. Kasi yeah. mababawasan yung ano. Kasi nakaka-distract sa pag-aaral ng bata. Kamu, aircon ka mo sir? O pa man ano? Mga aircon po sa Aircon amin. na Yung kamo. new building na lang po yung so far Non-aircon. hindi. But the parents are already wanting and working for it. Opo. Ang problema na lang yung transformer namin. So, kailangan talaga masolusyon na Yeah. na yung problema sa transformer para lahat na maanuhan. UAD. Opo. Opo, good afternoon po. At sabi niya, good afternoon po sa inyong lahat. Ano ito? Maganda po ang programa. Naka-coordinate ba yan sa Department of Environment? Kita ba Ma'am Lynn? Sendo na ano, OCNR? Di ba ko maglaga sa DNR? Lumos po. Hindi Diba? siya pag Department of Environment, yung DNR, Opo. agency na po yan. Yeah, So bali sa local na sa under ng LG Legazpi sa part ng OCNR, Office of City Environment and Natural Iya, Resources. okay. So Sige. kami po ang nag-implement. Ano pa po? Ay, ito. Sabi, ito sukas ba? May nababasa. Kaya kung kaya nag-log sa text na, ito, ulugod. Lahat ko na po, baka si text ni Macy sa mabasa ko sa inyo. Magulit ka nga katam sa uda. Ito. Sir, paano kaya kung ang teacher na transfer o na promote? O madam. Ang bigimin niya gayon. So, arong niya sa imo sa Coordinatorship di ba? po. Na-promote ka, nagibo kang principal nga yan. Na-transfer ka naman si Ma'am Gina nga kung sa'yo. Paano da po? Mabago? Mabago po. Mag-identify po ulit, si school head po pa rin po ang may discretion na mag-appoint kung sino po ang magiging coordinator. Ayun, oo. Sa kaya kung di po pwedeng may assistant coordinator, dahil man ka, no? Sa Hindi mandate, man po. sa mandato, wala man. Saro lang po. Saro lang dapat, ali. Ano pag na-promote si Sir o na-transfer si Sir o si Ma'am, may nawalat naman na nakakahiling kang pigigibo kang school. Dahil po sa mandate, ano? Wala po. Saro lang po ang coordinator. May designation letter naman po kasi ang principal na binibigay. I see, okay. So, di po ini mag-worrying texter tata. May masalida. May masalida po. Nahadit kayo din paano kaya sa government baga madam? Yes Pag po. medyo, Kaya importante po ang documentation, Yes, reporting, mga accomplishment reports. That's it. Intact dapat para naman kung sino ang mapalit, kung Yes, sakali, oo. ang iwang babasehan. Hihilingon. Ano po hilingon? may babalikan May siya. reference. Ano sa giniributan na digdaw nga so, may record. Yes. Yung man, record mo na mag-document tabi ang mga Yes po. sa yes May o mga reports coordinators. din po na papapasa po sa ila. Oo. Mga narrative reports, accomplishment reports. Oo. Para po naaraman din po ang division kung ano po sa mga ano po sinaling proposal, ano po sa naging na-accomplish, ano po sa nangyari Evaluation. Evaluation. Ayun. Okay. Sa division, kung dahil kigari, sa division, may recognition ngayon sa mga coordinators, school heads. Sa Indo. Sa Indo. Halin sa Indo. Hopefully po sir ma-create po kita. Oh, di ba? Congratulations. Ngayon, may memo si division Kahit superintendent yes, Surata, di ba? certificate. Certificate. Yung previous Sir. po sir kay Sir Sagirer, if I remember it right, mayroon po nung dati Si talaga. Sepon superintendent. Yung in charge po, si Ay, Sir charge. Sagirer Opo. po. Si Sir Sherwin. Sherwin. Ako po kasi bago Igwa po kahit akong nung PDO panahon. in Iyo, charge. isa kay superintendent ba na kay Opo. Dr. Oo, Dispe. anyway, Dito sa rotang meeting Si si Sir Laura Miliano Yeah, po. para dagong ko ito And pala. even sir, Sir Lauro. even po, Opo. sir, si Sir SDS, environmentalist din po Ay, siya. very good. Science. Pwede ba Kaya, lang? yaon Parang sa support recognition niya. aside from LGU, SUDEPED mismo. Opo. Yan. Okay na. Tama na po. Nung awarding nga, sir, Oh. nagpataram siya about environment na Science gusto kasi, niya sir. mag-share din. Iyo, Opo. si Sir Despi. Opo. Okay. Sige po, salamat kan sa ng oras. Baka may nalingawan ako, tamanta kami kay oras patabi na makadagdag kan sa tuyang gustong ihiras mo niya na hapon. Siya pang pili kong inoto. Di ka natabi, sir. Shoutout po sa mga co-teachers ko po. Nag-chat po sa akin, sir nag-chat? naman baka pwedeng ma-shout
out. Shout out po sa mga co-teachers ko, Oo. parents and students, and also to the listeners po sa Opo. program po nitong Kaya. Opo. So, mga- Supportaran po ito natin every Saturday. Yes, very good, sir. Sisi po itong principal nito niya na bago? Ang Dati? ang principal po namin si Madam Eleanor A. Garcia po. Okay. Legasay, ano. Sige po, sir. Thank you. Ma'am Gina. Ako man po, gusto kong Di ka pasalamatan. mapashout out, tabi naman sa Pasalamatan isa. po ang sa kuyang principal na ever supportive. Iyo Siya po nga. ang nagpaparapos sa kuya. Naugmon nga na ko sir, tirarang ko lang gamong niya ako. Yara ako na pala. Opo, sir. Sabi niya kahapon, sige na ngayon, Ma'am Gina, go na. Grabe ang support ni Ma'am. Okay, kay Mama Bell po. Yeah. Anyasco of Taysan Elementaries. Thank you po, Natakasapon, Ma'am. sabi ka nga And duman so, sa- mga kay Riba ko pong science teachers. yeah. Kasi di ko man po ini makakayang solo. Oo. Kay Puanan ko po Correct. kikatuwang. Bata And ka sa mga officers sabi na naman mga ka sa registration sa Pacific Bar. Harayo ka pa. Si Ma'am Gina ngayon, magayunon mo niya na ako. Hindi ako, pista pa, no? Opo, sir. Sa mga naghihinanyog po, magtarabangan na lang po kita. Yun Yeah. na lang po ang talagang Opo. dapat ang gibuhon. Okay. Very nice po ang mga sharing nindo. Naugmaon daw ako. Salamat po. Pero sa paging maugma mo dapat, gari may dapat gibuhon kita. Yes. Ano ang satuyang papel, maski bako ka sa school o sisay ka man, anong papel ta? Para sa pagproteher kan sa tuyang palibot. Ipalast ko si Ma'am Din. Tada ko rin yung itataram kayo. Sige, mga tabi. Ma'am pahabol. Contessa Moyna. Okay po. So in behalf po kan Samuyang Schools Division Superintendent Sir Danilo Idespi, ang Samuya pong Assistant Schools Division Superintendent Sir Lauro Bimiliano, nagpapasalamat po kami sa LGU Legazpi City through the OCNR, and then sa DCGB din po Opo. sa pagtao po ki oras, as in ini po igo po kitang gusto ko lang pong iano. So kaya ito pong Kaya program, imbitaran po ang mga estudyante kan sa tuyang eskwelahan na mag-share, Yeah. i-showcase ang sa indang mga best practices. Mm. So abangan ta po ining every Saturday Opo. 2 to 3 p.m. po. So Yeah. papasalamat po kami kay Sir Henry na tinawanan po kami ki Chance. Opo. As in po, tirawanan po kami kiaro kay ni pong kumbaga platform para maiheras po sa Yeah. tuyang mga naghihiling, nagdadangog sa DCGB kung ano po itong mga programa as in matigigiribo sa mga eskwelahan. Opo. Na si eskwelahan kaya, baka sa satuyang mga komunidad kaya din. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Gusto mo ba na mag-co-host sa programa ko tayo? Gusto mo mag-partner sa ko every Saturday? Di ba? So, in charge, so, kung ngayon, ano nga, ikampukan person, di ba? Kang sa... Yes, oh. Ano nga ni- Sabi, oh. sir, it would be an honor po, sir, na mag-host po. Girmalmal ang talent pick kayo ni Madam. Madaling taon ni si sandali. Okay. Sige, Ma'am Din, tabi. Go ahead, tabi. Okay, so in behalf po kang Samuyang OIC City Enro na si Engineer Lidio Benjo Calleja, and of course sa tuyang Samuyang City Mayor, sa tuyang City Yeah, Mayor yeah. na si Mayor Mayor Hisham Ismail. So bali nagpapasalamat po kami sa opportunity. Actually Sir Henry, opportunity ini para Yeah. sa Muya Opo. na padagos na ma-promote ang satuyang programa. Kadakol na dakulon programa on environment, pero saro na ini sa yung solid waste management sa pinaka mayor na programa na kung saan involved po kaya gabos. Yeah. Involved po kita gabos. Gusto ko lang na saro sa tawanan dining po siguro ihabol ko pa din yung natatakay po ng segregation. Yes, Para yes. sa iba Very siguro, dahil yan importante. Mas importante yung yung pagkaon, yung pangbalon, Yeah. etc. Pag segregated po kaya, maiwasan na nagkalat-kalat ang mga basura. Opo. Siyempre po, pag nag-segregate ka ang basura mo, may laganan ka. Naglaganan sa nagkapirang klase. Yeah. Pero may major types kita ng basura. May residual. So mga dain na Yeah. pakinabang.
Though pwede pang may ma-recover dyan na inaapod na may potential for recycling. Opo. Tapos may mga recyclable na pwede ta pang ibenta, source ng income ta. Then yung bio na Opo. dapat nga ni ang city, ang LGUs, dahil na nagkokolekta dapat sa sa barangays, dahil na nagkokolekta din ang ang barangay sa sa mga sources Yeah. kasi pwede ta na yan pakinabangan. And of course, yung mga special waste. So segregated po kasi dapat may kanya-kanyang destination ini. Yung residuals dinadara sa sa landfill, yung biodegradable pwedeng ipalapaon kang kang mga sources or kung nakolekta man yan kang barangay na na process ng barangay, kukolektahon Opo. pa din ng ng Iyo. city. Dahil igawa man po kitang composting facility na Yeah. nasa bangkerohan kasabay kang kang mga residuals na sa sanitary Tama. landfill and special waste po. Opo. So, yan po ang saro sa mga padagos mong kinakampaign na talagang tutukan ta po. Kasi Yeah. gusto ta pong pangatamanan ang satuyang environment, ang satuyang kapalibutan. Kasi po, ito po, tag-uran na po. Yeah. Mahiling ta po yan Iyo. ng kalat-kalat. Totoo. Yaon kasabay sa sa baha. Yaon po sa mga sa mga rivers and pasiring po kayan sa sa kadagatan. So, dahil na halato na na dahil na kitang makakana ng sira or mga kung pong mga mga resources na ang pwede tang po. So kasi hali man yan sa taas, pasiring po yan sa baba from ridge to rift Dagat, din madam, kung rin. ang Salog. epekto. Yeah. And kita po ang mas naging apektado na marayan po. And Yeah. dakulao na budget Iyo. sa Iyo. pinakadakulang budget po ang napapaduman sa waste management. Yeah. No. Sa tao, sa mga ekipahe, Opo. sa mga sa facilities. So kung kayang mapaduman na sa Iyo ba? mga social services, mas Mas magayon magayon. sana. So Mas tarabangan magayon. po kita. Opo. So ini po ang hinahagad mi para po sa sa Opo. karahayan kang gabos. Salamat po. Si Sir Brabante po, makonsulo ang kauron dyan sa Ligasay. Galing mo na, Sir. Pero Sir, makarawunong ka. May pan. Malakas bago, inabutan ta ka ba yung sala? Ano lang ako, sir, jolly lang siya. Oh, Then, yung ano. dapat approachable ka. Si Sir Brabante po, makonsulo ang kauron, may pagka-stricto. Ayun, ayun, tama sa'yo. Opo. Yun manangga. Ay, well done. Iya, tama yan. Dapat kung maugma ka, dapat confirm ka mangyari sa Opo. ano man ang mga desisyon. Okay. O, bara na tama Estudyante ka. mo yata ito, sir. Baka, pero, baka daw, Tagahanga kung ni ito, sir. kung Eskwela ano, niya ito, sir. mag-eskwela mo sa nag-text ako. Eskwela pa. Pinigit mo dito, sir, kung alam ko nagrado kayo. Mahirap mag-trace, sir. no? Dahil pwede ba ganda, may data privacy ba ganda yung maraman. Pero at least, sir, happy Yeah. po din ako. Yeah. Kasi na-apply na sa bahay Yeah. nila. Magayon itong saro na text talaga, itong so, pag-uli kang akin, pigdadagitan Oh, may siya. patotoo. Ang sad lang na parte, itong so LGU, maluyan sa segregation. Diba? Sure ako, bago tagaligas pa ito sa'yo. Okay, salamat po Maray Sendo. Thank you po. Thank you. Alright, bueno, mga tukang, salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na po, Pinky on mo baby. Magkuro-konsilo kita taon-taon na pagkatapos hali seryosong ororon. Magkalipas lang po kan mga patala.